Hi guys! For today's video, magbubuo tayo ng gaming chair. Ayan, so ito yung gaming chair. Diba, nasa lapag lang ako. Parang mali ata yung pagkakaset up ko. Taas yun. Tanggalin ko naman yung aking chinelas. Ay. Mamaya natin isa-isahin mo na. Set aside muna natin yung mga gamit. Yung bakal. Yung armchair. Yeah. Ito yung sabi ng armchair. Ito na ata. Ito yung mga tornilyo. Tornilyo. Ito yung pang-adjust na upuan. Yeah. Impigit. Pwede ko yun dito sa may pagdang lid. So, ito yung manual. Taran! So, ito yung bubuin natin. Saan ka ba? Ano bang una? Lagay na muna natin yung gulong sa ilalim. Ito ka muna sa ilalim. So, ito yung gulong. Lagay muna natin sa paanan. One, two, three, four. Okay. Nakikita niyo ba yung ginagawa? Ibaba ako ng konti. Yeah. Yan. Binaba ko lang ng very, very light. So, ito. Alam ko, sinipot lang ito.
Ginanon lang. Hindi, kailangan ko i-push. Ikot ka ba? Hindi eh. Kailangan siya i-push. Cute. Siyempre malalaglag siya. Sabay-sabay na natin. Yeah. Huh? Ay, putik. Sabi mo kay Mommy. Wait. Yeah. Paano natin ikakabit to? Ay? Ay? Help mo nga si Mama. Wala ba tayo? You are like caveman. Wala ba tayo? Mama, i-restart mo lang yung video. Hindi na. Okay na to. Okay na yan. Ang kailangan ko, paano ko ito ilulusot? Ito. Paano ilulusot? Help. Ay, Rico. Diba? Paano ito ilulusot? Diyos ko. Gulong pa lang, hindi na ako natapos-tapos. Pero, yeah. Ikaw na lang. Woman ikaw. Wala ikaw assist. Tama naman. Yeah. Inupuan ba? Wait lang ha. Kasi hindi ko alam kung Sa akin to Huwag mo itapon. hindi ko alam kung paano ba ilulusot yung paanan. Yeah! Hindi ba kumakabit? Hindi ba kumakabit yung paanan? Teka lang. Diba? Doon sa picture, ang dali-dali niya ikabit. Pero, yan. Okay na. Ay! Nalalaglag siya eh. Baka kailangan ko ng lagyan ng mabigat. First part pa lang, inabot ko na ng siyam-siyam. So, ito. Ikaw ba to? O, ikaw nga. Yung upuan mo na walang gulong. Wala. Alam ko kasi, dapat ilagay mo yung mabigat. Kailangan ko na ikot ito. Ano po yung bigat na part? So, yung sa may puwetan, tumabi ka muna. Yeah. So, ito, ay, kailangan ko ng, bakit ganun? Kasi ito sa likod ko eh. Ano nakapit? Where is the paper?
Tapos tornilyo. P. Tornilyo. Dalawa. Q. Ha. Itatabi ko muna itong may gulong. Wait lang. Yeah. Kasi, kabit na muna natin. Yan. Tsaka muna sa may dulo. I-assemble na muna natin itong yan. Ito yung lagat. Ito ay sa may paanan. Ano to? Extra cushion. So, ito na. Magtutornilyo na po tayo. Wala ka sa aking baguan ko. Yeah. Usog-usog muna kayo. Usog-usog muna. Usog muna natin yung gamit. Siyempre, wait. Yan. Alisin ko muna yung plastic. Yeah. The struggle is real. Diba? So, yung binili ko upuan, meron pa siya. Ayan. Pang side sa ano. Poink. Diyan ka na sa ilalim muna. Hindi ka na. Yeah. Yeah. Ay. Wait lang. Asan yung instruction? Okay. Yung ano niya, screwdriver. May kasama naman. Kailangan natin yung malalaking tornilyo. So, ilan to? 2. Yung dalawa. Yeah. Gosh, wait. Ahaha, dito isa. Ay! Okay, gets. Dito ka. So, isa dito. Wait. Screw pa. Huwag mo akong babagsakan sa mukha. Ay! Wait lang. Lalagay ko lang yung screw sa kabila. Kasi butas.
Yuhu. Tututututututu. Ayan. Uy. Ano? Kailangan. Diba? Struggle. Struggle is real. Yeah. Ito pala. Iho. Lalaglag. Mamaya na natin higpitan. I-secure ko muna yung dito. Ayan. Yung itsura mo, no? Sorry na. Ipapasok ko lang ng konti yung sa tornilyo. Mamaya na natin i-secure. Itong kabila ang problema ko kasi ayun yung pumasok. Baliktad ba? Yan. So ito pumapasok. Yung sa itaas ang ayaw lumusot. Ay. Lumusot ka na. Siyempre, kailangan natin i-secure. Ay. Pagtutornilyo pa lang, pagod ka na. Siyempre, tiis ganda. Gusto mo na magandang upuan. Ayan. Yan. Natapos ko na. Yung kabilang side naman. So, okay na to, okay na to.
Aha, yung next ay ito. Ano yung Q? P at saka Q. Ang Q ay Q. Ito maliit lang. Parang hirap naman ito. Yeah. Higa muna natin. Yeah. Pwede naman ihiga to, no? Yeah. Yan. Yung butas. Oh. Ay. Yeah. Wow. Yeah. Kabilang side naman. Oh. Yeah. Yo. Saan ka? Yeah. Saan yung pamilya? Shoot.
Love is real. Ayan, okay na. Next. Secured. Yung ilalim na yung susunod. Oh! Ito na yung mabigat na part. Yung ilalim. Yeah. Natigok na. Ito na yung ilalim. Ay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ani? 1, 2, 3, 4. Okay. Yeah. Ang bigat. Ang bigat me. Yeah. Dito. Iusog ko na yung kahon. Wait lang. Game. Para matapos na tayo. Sa ilalim. Wait. Saan yung kabilang butas? Yun. Oh. Ay, putik. Dito. Ay! Wait. I-place muna natin lahat ng tornilyo para may hahawak. Mamaya ako isi-secure. Ay! Bigat mo naman kasi. Wait. Secure. Okay. Sa isa. Yeah. Ay, baliktad. Ito. Tama naman, no? Oh, may baliktad. Teka lang. Let's check. Asan? Tama naman. Dinoble check lang natin. Mamaya na-secure ko na, baliktad pala. Tama naman. Yeah. Yeah. Tapos yung armrest na lang yung ikakabit. Tapos, isushoot na natin doon sa may paa kanina. Yeah. Ay. Yeah.
Tama. Dun sa... Yeah. Yeah. Kailangan kasi secure at mamaya matanggal. Yeah. Yeah. Ay. Oh. Aray ko. Ay. Ayan, tumunog na. So, oh. Next, armchair. Oh. Yeah. Ay. Secure lang natin. Yo. Para pagbalik ni Mami, tapos na ako. Ikaw naman, magtago ka muna. Diyan. Yeah. Diyan na yata si Mami. Lumabas si Mami kasi nagpa-laundry. Ubo pa si Gio. Yeah. Luwag pa. Mami. Oo. Toilet ka? Hindi. Ang inaayos mo na. Yes. Impatient. Impatient kasi. Oh, last armchair. Tapos na tayo. Buhatin ko pala muna. Ay. Ta. Mami, may bubuhatin pa? Wala na? May bubuhatin pa? Wala na. May bubuhatin pa? Tapos na. Ang lamig sa labas. Lakas ng hangin. Ang lamig ng hangin niya. Ilang degree, Mami? Ano siya ngayon? 8. Kasi tanghali pa kaya 8 pa lang siya. Mamaya yan. Patapos na ako. Tapos ka na. Yes. Mamaya yan. Maayos na yan. Maayos. Ay, may kasama naman siya, Mami, na tools. Kasama na siyempre. Kasi pag wala siya, hindi magagawa. Sabi ko nga, ay nakalimutan ko yung screwdriver kay Mami. Ipagkita ko meron naman. Oo, no. Meron siya kasama? Yes. May kasama din? Yes, Mami. Oo, sino kasama din siya? Ang bigat ba? Oo naman, ano. Ang laki yan.
init. Ito na ba yung init? Talagang ang lamig. Tapos na. Yung Nagawa paa na lang. Paa na lang ilalagay mo. Yes. Binibidyo mo pala. Yes. Ito na lang mami, oh. Ito na lang. Ayan. May naiwan ako. Ano to? Ah, ito. Ayun sa dyan sa ganyan. Kasi Ito. pag wala yan, di syempre, hindi mo mailalagay. Ito yung mahirap kasi bubuhatin. Pagbuhat mo dyan sa anak mo, ginagawa mo. Patulong ka. Nagkakalas-kalas ba buto? Patulong ka dyan. Ginagawa niya. Patunganga lang. Magkalagas-lagas babo to. Ay, putik. Aking mas. Init. Sa loob ng bahay, ang init, pero sa labas, ang lamig. Ay, lamig sa loob sa labas. Yeah. Para ka nag Ay, putik. dati, ano. Ang haba ng galamay, ah. Yeah. Bubuhatin ko na mami. Ano pala? Wait. Ano pala? Bubuhatin na natin. Puro galamay. Zero, pasilip nga akong sushoot. Zero. Shh. Kung ang Zero! Pasilip kong sushoot yung ilalim. Malalim. At mabigat. Ishoot mo to sa may butas. Asan? Yan. Asan? Okay? Oh. In. Yan. Yan. In. Huwag ka na. Yan. Ah! Mami, okay na. Teka lang. Oh, okay na. Ligpitin ko lang ta. Wait. Yeah, nagawa ko na. Ay! Hindi sumot yung natanggal yung paa. Yeah. Mami, magaan na ata ako, hindi lumulubog yung gulong. Hindi, Mami, ikaw umupo para kumapit yung gulong. Magaan ako eh. Natatanggal eh. Yeah.
Mami, oh. Ayan, maganda. Ba't hindi madali? Upuha mo, Mami. Hindi makapag-uhubak mo, tanggal ha. Hindi naman. Sige. Ay, meron din sa likod, saka dito. Ang galing. Oo. Tapo. Ay, bakit bumabaksak? Oh, Lumulundo nga. oo. Baka Hindi, Mami, ganun talaga. lumulundo ba siya? Parang hindi naman siya ano. Oo. Oh, baksak na. Bakit? Tama naman yung kabit ko. Bakit pa baksak? Hindi pa ano. Hindi pa ganito. Paatras. Oo. At saka, parang ano. Pag sinakyan ko, baksak na. Ganito ba yung nakita natin? Bakit? Oo. Kasi hindi naman natin inupuan eh. Hindi ganito siya, Mami. Ganyan. Yung dito sa likod. Oh. Yung adjustment sa likod. Wait lang. Itataas mo pa? Masyadong maluwag. Parang ano, unbalance. Pag umupo ka rin, di ba ganito din ang style? Pag umupo ako, tingnan mo, laglag na. Parang hindi Parang naman, baliktad. Dapat parang ganun. hindi naman ganito. Kasi pag umupo ka, tataas kang ganun. Ordinary, di ba, tataas ka? Ito hindi eh. Baliktad. Ayusin ko na lang. Bumababa ka. Bubuhatin ko ulit. Bumababa ka. Ano nang, hindi. Yeah. Tignan mo, oh. Meron naman pala eh. Pakahirap pa tayo eh. Hindi. Tama lang. Tama lang, Mami. Ay, asad matulog. Tama lang. Umuugog lang siya. Ay, Tama lang. parang Kasi nga, natusing. kasi kapag paatras naman yung ano mo, parang malalaglag. Yun, tama lang siya. As may tubig ko. Ay. Yes. Ginawa siso. Ginawa siso. Yan. Tapos meron. May upuan mo. Pwede ka na matulog sa ano mo. Pwede na matulog na nakaupo. Oo, pwede ka na matulog naka-online. Ayan. Tapos na. Pwede ka na matulog naka-online. Ay, baliktad. Natapos ko na rin sa wakas. Tada! Natapos din. Yes. Ito? Pinaglagyan mo Pinaglagyan ko ng camera, Mami. camera. Asa ba yung pali ng buko? Finish. Natapos din. Ito yung kahon niya. O yan. Sobrang laki ba? Oo. Ito din malaki din yung items. Ano? Tawag dito, maraming parts. Mission success. So, At least, ayan. Okay na, Mami. oo. Maano ka na? Relax Relax na magtrabaho. Bye-bye! Bye-bye!